Good morning, Sampabian Beach. Here we now, Sampabian Beach. Magandang umaga po sa inyong lahat. Low tide po ang Sampabian Beach po ngayon to. Ang buhangin dito napaka-pino, sobrang pino. Riders Heart. Tayo na, malagad na Riders Heart tayo, no? Oh, I see Pes Melvin. Saan? Oh, yeah. Bakit? Ba't nangyari? Hindi ko nalaglag na nalaglag sa dami. Lumango yung laglag niyo sa ano? Ano, sinableba ko, saan galing to? Ano nga kanito sa dulo? Puta ka nyo naman eh. Yan, ano na yan, para kailan na yan. Dito, dumaan na yan, malayo. Alright. Ayun o. So guys, kumukuha kami ng bonot. Ano? Bonot. Bonot. May laman sa buko. Wala na kaming kakainin. So, ang hirap tumira sa isla. mga survivor. So guys, Ah, bigyan ako kayo rito. Ah.